Guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another vlog. Bago. Destination is on the left. At ngayon guys, samahan nyo naman ako ngayon sa Puerto Marina dito sa Lingayen, Pangasinan. So lilibutin natin itong resort ngayon. Medyo maulan-ulan pero go pa rin tayo. Tara, let's go! Shout out kay Kim Iris Rivera. Shout out sa mga PCCYP. Pupunta tayo dito. Next Kasama si Noah.
Hi guys! Hindi. Kaya guys! Para kay Opo. Ayaw? Lagi mo lagi. Gusto ko yun. Yung Italian sauce, ito yung Filipino sauce. Ayun guys, so kasi mag-swimming dito guys kasi maluwang siya, may wave pool, may slides, tapos malapit siya sa beach. Pero ngayon hindi kami makapuntang beach. Umuulan kasi medyo malakas yung alon and delikado kaya hindi muna kami nag-beach. Maganda. Pwede kayong pumunta dito sa mga magbabarkada, pamilya. Tingnan mo naman mga batang nag-enjoy talaga. The best. May wave pool pa sila dito. Pwede kayong mamili kung anong slide ang gusto. Abot kayang budget pa. The best. Guys, so ngayon nandito tayo sa taas at makikita nyo yung view dito guys. Ayun guys, so if ever gusto nyo pumunta dito sa resort na to, pwede nyo silang i-check sa Facebook ng Puerto Marina Beach Resort. So ayun yung tunay na wave. Ito naman yung ano natin, artificial wave.